Today, we will be making ano to? Rabokki! Ulit-ulit. Sarap ng bumerang. Hi guys! Today, we will be cooking Rabokki! Yay! Rabokki. Bali, ito yung nabibili ng tama ba? Set? Sa mga Korean This one is set. sa mga Korean store. Ano na siya? Yung tteokbokki na meron na siyang sauce. May fish cake na May fish cake na din kasama. And, magluluto din tayo ng ramyun. Lalagyan natin na. So ilalagay yung ramyun sa tteokbokki? Tama ba? At siya yung magluluto. Lagi kasi akong nagkikrave ng tteokbokki, wala namang mabilhan dito. So nagpabili ako sa aking sissybells. Yan. Try natin siya kung masarap. So first, prepare lang niya yung squid ball. Yan ba yung ilalagay mo dito? Para mag-amoy. So, siya yung magiging reason kung bakit mag-aamoy fish. Parang may seafood scent yung yung tteokbokki, tama? Yan. Squid ball lang yan, guys. Pakita mo nga yung yung Frabel food siguro. And nagmo-boil siya ng water. So, ayan, nilalagay niya lang yung fish cake packet sa boiling water. And yung squid ball. And then, nilat mo lang siya dyan na nagbo-boil. And then, let it boil. For how many minutes? So, hindi namin alam. So, hanggang maluto siguro siya or mag-amoy seafood. Ano lang to, guys? Pacham. Pachamba-chamba. Yan. Ito siya, oh. Yan siya. So, hindi ko masabi sa inyo kung anong brand kasi hindi naman ako marunong magbasa ng Korean. Yan siya. Saan mo nabili ba dito? Sa Gangnam Market! Sa Gangnam Market? Sa the 4th Street! Sa the 4th Street daw. Gangnam Market sa the 4th Street, Taguig City. Diba, Sofia? Hindi ko mapakita si Sofia kasi karga-karga ko siya. Yan siya. Ito yung laman niya. Ito yung sauce. What do you call the sauce? Tteokbokki sauce! Tteokbokki sauce. And ito yung rice cake. Yan. And lalagyan din pala natin siya ng cheese because cheese is life. Sorry. So, grate lang nila yung cheese. Okay lang na hindi grate yung cheese, diba? Okay lang. Pero mas masarap pag para melt. Talaga siya, mabilis siya ma-melt. Sa top Mas ng masarap daw pag melted talaga yung cheese. So, suggested na i-grate. Ano yan? So, isusunod na yung rice cake. Rice cake. Ilang minutes yan? Ching until it boils again because we will add some water. Ginitaan na karabasan na may utong na may karne. So, mag-a-add pa tayo ng water again. Pansit kanton naman. It's not pancit canton. It's ramyun. Kasi mami, may pansit. Ano ito, pansit kanton? Ano na? Fish balat. Tingnan mo. May pet siyang bago. Uy, may pet siya. Ikaw naman may pet. And magbo-boil na po siya. Ang next na ilalagay is yung noodles. So, bakit kailangan lagyan ng noodles? Mas masarap kasi siya naka-combine with noodles. Mas masarap daw siyang na-combine with noodles. Boring kasi siya pag
Tteokbokki lang. Boring daw. Pero ako yung kinakain ko kasi, yung naging favorite ko kasi is yung tteokbokki lang na crispy yung labas niya. Oh, Di sa naman Baguio? crispy. Parang ano lang siya doon, street food lang. Medyo crispy yung labas Nakatusok-tusok. niya. 10 pesos lang sa mga Korean restaurant. Sa may Governor Park yun dati. Pero, syempre dito wala namang ganun. Wala akong Korean store dito sa amin. Pero sa city meron. So, try ko ding maghanap ng ganyan. Magkano siya? 250? 250. Separate yung ramyun. Ramyun is 45. Ramyun is 45. And yung tteokbokki set is 250. Ang tawag sa kanya is Rabokki. Yeah, tteokbokki with ramyun. Rabokki. So, yun nilalagay yung sauce ng tteokbokki. And ilalagay din pala yung sauce ng ramyun. So, wag niyong i-discard if ever man na gagawa din kayo. Yung nagsasalita yung lola. Napagalitan niya yung mga bata. Easy to cut. Hindi siya nagpupok. Oh my God, I'm so excited. Oh my God. So excited. Next is yung ramyun seasoning. So guys, medyo spicy siya. Sa mga Korean store, spicy talaga siya. Tapos may mozzarella. Yun talaga yung tteokbokki. May mozzarella dapat. mozzarella. Pero sa... Ha? Mozzarella. Maari ko. Mozzarella? Yeah, mozzarella ang mozzarella. Sorry, hindi kasi kami, probinsyano kami. Mozzarella. Mozzarella lang. Mozzarella na. Lagay na yun. So, ayan lang natin siyang kumulo. And then, last na ilalagay natin is yung cheese and egg. Sarap na bumira. No. Kasi masusunod yung sauce mo. Parang nagluluto ka lang ng spaghetti. Overcook na. Joke lang. Sarap. Sarap, guys. Kaya, And so, ilalagay lang yung egg. syempre hindi na. Ilang egg? Dadalawa lang ang egg natin. So, ilan dapat ba? As much. Ang pangit ng egg! Anong nangyari? Special ingredients. Wow, debak. Debaksak kon. Cheese! Pwede ko na yung kanila. Kasi tapos naman na. Natapos na? Yeah. Ni, galing mo ba? So, pwede nang patayin yung kalan. And nilalagay lang yung cheese. Mas okay siguro pag
quick melt yung cheese mo. Hindi kasi quick melt yung cheese namin. And saka na lang natin siya lagyan ng garnish dun sa ano. Or dito na. So, ganyan lang siya. Hindi pa luto yung egg pero pinatay nyo na yung fire. Kasi maluluto naman siya sa init niya. So, yan guys. Pakita namin sa inyo mamaya. Once na transfer niya. Maghuhugas na. Siyempre, yung hindi nagluto, maghuhugas. Hi! No! So, ilalagay na natin yung garnish. Kasama din yun dun sa ano. Sa ramyun. Halos na ng Sa ramyun? Ah, sa ramyun. Nakala ko dun sa ano. Parang garnish na siya. Pag tteokbokki yung ginawa mo. Okay. So, ayun na po guys. Kakain na tayo. Taste test natin yung Rabokki. Kakalimutan ko yung pangalan niya. Rabokki. Yan. So, kain tayo. Wait lang eh. Hindi ba't sa naala? Wala. 3. Tignan mo, hindi nakapindot. Gusto ko yung may pagkain naman na. Sorry. Ganit siya. Pahinga niya. Hati ta. Ang anghang. Hindi nga patingin. Pahingi ako lang. Nag-sound? Pwede ang bilis na. Kanya yan. Ingay nyo naman. Padring. May itlog? Padring. Mati, bibit pa ka na itlog na. Ikaw na Naimas mauna. lang, sabay mo nga kanta na yan. Ikaw na muna. Ano? Kantes, try mo, sabay mo ka na na itlog. Mati, bibit pa ka. Pinita na imo yun eh. Tikman nyo na kung gusto nyo. Tama-tama. Lahat ng kaklasiko, lahat. Ganyan mo yung mo eh. Tikman mo ganyan. Stoy. Nagdugyot ka. Oh. Ikaw. Oh, mo, yun yung mga